ang programang ito ay hatid sa inyo ng UB Express, your ultimate bus experience. Narito ang mga numerong dapat tandaan sa oras ng sakuna. National Emergency Hotline 911, NDRRMC 911-5061, Pag-asa 433-8526, MMDA Flood Control 882-4177, FEVOGS 426-1468-79 at may local numbers na 124 o 125. Philippine Coast Guard 527-8481, Red Cross 143 o di kaya'y 790-2300, Department of Health 711-1001, DSWD 931-8101-07. Ang kahandaan, susi sa kaligtasan. Isang paalala mula sa Panahon TV. Noong nakaraang Webes, nakaranas ng magnitude 6.7 na lindol ang Japan na nag-iwan ng kabi-kabilang pinsala sa mga infrastruktura. At noong Sabado, nakaranas rin ng pagyanig ng lupa ang mga kababayan natin sa Davao Oriental. 16 na minuto makalipas ang alas 3 ng hapon, naitala ang paglindol na may lakas na 6.4 magnitude. Nakaranas ng intensity 5 sa Mati, Davao Oriental, intensity 4 sa Davao City, Bislig at Coronadal, habang intensity 3 sa Tupi, South Cotabato, at intensity 2 naman sa Cotabato City at General Santos City. Wala mang naiulat na nasira mga paliparan at daungan ng barko ayon sa Department of Transportation, nag-iwan naman ito ng takot at pangamba sa mga residente sa mga nasabing lugar. Dahil kabi-kabila ang mga paglindol, importanteng maging handa at malaman kung ano nga ba ang dapat gawin kapag nagaganap ang isang lindol. Narito ang mga dapat gawin. Be safe habang may lindol. Manatiling kalmado at alerto. Kung nasa loob ng gusali, gawin ang duck, cover and hold sa isang matibay na mesa. Kung nasa labas, lumayo sa mga bagay na maaaring bumagsak o mahulog. Kung nasa sasakyan, mag-park sa ligtas na lugar at manatiling naka-seatbelt. Huwag tumawid sa mga tulay at overpass. Tandaan na ang kalmadong pag-iisip at kaalaman ang susi sa inyong kaligtasan.